Dibdiban mo! Ay, naku! Ay, sira sa ilalim. sira yung... Ay! Pinaglag mo! Ay! Pinaglag mo! Wag! Pinaglag mo! Yun, nakasap mga kaji. Point TV pa rin. Eto, hanggang ba, yan, baka niya namin picturean mga kaji. Wag na. Huwag na. Matatalo rin naman. Hindi, kasi nagmamadali na kami mga kaji. Kasi yung sili, bumabaon na. Ako pa rin hawak, pre. Oo. Di ako pa rin daw, Pwede padala sa hospital mamaya. Hindi. Yan mga kaji Baby, focus ka video, baby. Focus ka. Ayan. Enjoy natin ito mga kaji. Ako enjoy ko, Kaji. Dahil mga kuis, ganyan lang talaga kami. Pero normal lang to. Sili kasi mga kaji. Normal lang to Sa mga bata pala, huwag yung basta-basta gagayahin to. Yung matatanda, pwede nyo gayahin. Dali na ako dito. Sige. Ay, naku, patay gagamba ko! Sige. Patay! Sige. Ay, naku! Makaisa man lang. Sumabay ka. Ay, grabe, uy! Sumabay ka. Pre, Makaisa manalo man ko lang. Isa man lang! Naku, nadali ka gamba natin. Yun na. Nakuluhan mo nga kaji. Makaisa. Wag ka nang wag mo nang pataasin. Lumabas ka! Lumabas ka! Wag na. Lumabas ka! Wag ka sa ilalim. Lumabas ka! Lumayalim ka! Wag ka sa ilalim. Wag ka sa ilalim. Dibdiban mo! Ay, naku! Ay, Wag ka sa ilalim. sira yung... Ay! Pinaglag mo! Pinaglag mo! Laglag yung sa kanya mga kaji. Lamang kay! Ba't? Anong ginawa mo? Magsisili tayo! Ilalim pre, pumailalim. Dali mga kaji. Gusto natin to. Pero malakas pa yung kay Kuis, yung sa atin wala gumagapang na mga kaji. Pero nakabilang tayo ng isa pumailalim yung kay Kuis TV natin. Lapit na natin, Kuis. Lapit na natin. Mga Kuis, maingay kami kasi nakatatlong sili na ako, mga Kuis. Malakas pa yung sa kanya mga kaji, sa ating logbook no. Ayan o. Nabauna na, dibdiban yung sa atin. Nakauna tong kay Kuis TV natin Pero wala to. Susunod na wala. Wala no. Shoutout nga pala sa anak niya, mukhang nagising na, ingay namin. Lapit na natin unti pre. Ha? Sige lang. Lapit na natin unti. Pero malakas pa yung kay Kuis natin Malakas pa yung kay Kuis. May problema to sa unang galamay niya Pero nauluhan yung gagamba natin mga kaji. Uy, gising. Sige, dumaan ka lang, makatatlong daan ka. Lamang tayo, nakaisang laglag tayo. Patay, gagamba natin ngayon. Huwag mo nang paanoin, sumakmal ka na. Galaw. Huwag kang mamanya. Ay, patay, umaano na yun. Naku, stick! Patay, gagamba natin. Sige na. Uy! Sige na. Uy! Ay! Ay! Sumapot ulit yung sa kanya, sumapot din yung sa atin. Malakas pa yung kay Kuis TV kasi natin mga kaji. Patay talaga gamba. Ayan na! Yes! Yes! Wag mo nang pakawalan, wag na. Tama na ha, wag ka na mga kaji. Wag na. Wala, mahina na kasi gagamba natin. Ay! Uy! Kumamba ka! Wag. Nasa ilalim na naman yun sa atin mga Kumamba Kuis. ka! Ilaglag mo naman sa kanya! Ilaglag mo ulit! Ayan, yan na. Kumagat ka lang. Wala, ang sira kasi pangil nung gagamba natin mga kaji. Wait, Oh. tinataas. 1-1. Grabe naman to, si Kuis natin. Ang talino nung gagamba. Nalikod-likoran yung sa atin mga kaji. Grabe to. Hype na hype tong laban na to. Hirap ko na to. Pero wala to mga kaji. Tingin ko to, lalagyan na tong gagamba natin. Ano ko na pre Ayan na pala. Wala na to. Hindi nasira kasi pangil nung gagamba natin mga kaji. Nauluhan kasi. Huwag ka umilalim, pre, huwag ka umilalim. Sige nga, dibdiban mo yung sa kanya. Huwag ka umilalim. Dibdiban mo, kahit mahina na. Yan na, sige na. Kagat. Delikado yung pwesto mo. Kagat. Delikado yung pwesto mo, ha? Delikado yan. Ayusin mo buhay mo. Malalim ka ulit, madibdiban ka lang. Sili na tayo. Madibdiban ka lang, para bumitaw ka. Bahala, Ayun na. Ayun, inuluan na ulit. Uy!
Bumitaw nga. Tuwan. Talino ng gagamba niya, no? Nalikuran na yung sa atin mga kaji. Bumitaw lang yung kay Kois. Pero tuwan tayo. Naku, agat ulit yung sa atin. Hindi, gigil sa stick yung sa atin mga kaji. Hindi, agatin mo, kakagatin yan. Agatin mo. Uy, malpas mga kaji. Isang alpas mga kaji, nakabilang tayo ng dalawa kay Kois natin. Lamang tayo sa laglag. Aray, gigil mga kaji. Huwag mong pagurin. Nasira na yung harap ng ano natin. Tingnan ko lang mga kaji ah. Grabe, lugmok yung gagamba. Pasensya nyo kami mga kaji ha, pero ano to? Di, alam nyo naman, ganito yung laro talaga ng gagamba. Ano nyo na lang mga kaji. Tagas natin to. Balik natin yung kay Kois natin. Parang napuruhan din yung sa'yo pre, nalikuran din. Nalikuran. Delikado ba? Hindi, ang mali nung gagamba ni Kois mga kaji. Umano, ay, kumakagat na pala. Grabe. Umano kasi siya. Ano to? Ano bang ginawa ng gagamba mo nung pre? Ba't nalikuran? Baliw. Na-excite siya masyado sa sapot sana ano to ah. Gigil na gigil pa rin yung gagamba mga kaji. Yan na, game. Nasapot kasi sana siya, kaya lang ano eh. Tayo Na-excite pa tayo dito. Ay, sige. Bilutan mo na lang. Isa pa. Huwag ka nang Pero lamang na yung kay Kois bumila. dito lamang sa ano ah. Yan na, mag-aagat na Bilutan mo na lang. Bilutan mo na lang. Huwag dyan sa stick. Sige, isa pa ulit. Ayan na naman, ulitin Palaglag ka lang. Ulitin na naman niya. Wala nang pwersa yung gagamba natin mga kaji. Wala talagang pwersa, minibilutan. Oy! Galaw! Gumising ka! Jun! Huwag na. Wala Junel! nang pwersa yung gagamba natin. Junel, ano ba? Huwag kang matulog, gising! Bilutan mo lang. Huwag mo nang pakilusin. Agatin mo para gumalaw! Wag na. Agatin mo para gumalaw! Bilutan mo lang. Patay na yan. Bilutan mo. Yan. Agatin mo! Uy, natrasan. Buhay to mga kadya. Sa tingin ko nagpapahinga lang to eh. Kailangan natin pre para makita sige. natin buhay mga kadya. Yan o, buhay to mga kadya. Buhay to, hindi lang kinagat eh. Yan o, nangagat ng stick o. bumabalik na, Yan. Ay, dapat di mo pa inano. Sige, agatin mo na. Huwag sa ilalim. Delikado ka dyan, pre. Ako Malaglag ka nagsasabi ulit. sa'yo, pre. Malaglag ka lang ulit. Mahina ka. Ako Malaglag ka nagsasabi lang ulit. sa'yo, pre. Pre, umayos ka. Agatin pre. mo. Agatin mo. Wala. Bumibitaw. Sinabi ko sa'yo, Bumibitaw. umayos Wala. Alayo ng binahe mo, pre. Alaka. Bumibitaw ka ulit. Balik ka muna. Ya, balik muna. Huwag Ay, gusto mo. Huwag dyan. Malaglag ka. Balik. Yan. Tumakbo. Umano ka muna sa stick. Yan. Kalmado ka lang dyan, pre. Para kang hindi gangster niyan eh. Pero nakabang ka pre. Oo! Umalalim eh. Pero sinasaputan na ito mga kaji. Umano lang kasi to, umayaw mga kaji, umayaw. Sa sinaputan niya kasi, parang ano lang, yung nakapatong lang mga kaji, hindi niya inikot-ikutan Ito, talaga. chill lang to eh. Gangster to mga kuis eh. Maganda to, durat-duraan eh, parang lumakas eh. Nakita ka ating Ikois, yung Ikois kasi yung malakas. Lapit ating Ikois TV, nangagat talaga ng daliri oh. Gigil yung Ikois mga kaji, nangagat ng kamay. Magkamaling sakmalan lang sila neto, wag lang maagatan sa atin sa likod. May chance pa ito mga kaji. Tsaka wag lang umilalim yun sa akin. Ayan na. Malakas yung Ikois pa kasi, yung sa atin mahinang, ayun na, paagatin Nakagatin mo na sa likod. Grabe yung gagamba ni Ikois talaga mga kaji, pero yan, lumalabas yung tagas ng gagamba niya. Masapot, ang lakas ng loob sumapot, laglag yung sa atin. Naku. Agatin mo nga. Naku. Kinagat mo yung kaagat din yan. Naku, Yan na, wala na. Pin down na mga kaji, kaagat na ng stick. Ayan. Wala na. Agatin mo, para kumagat din. umiilalim ka naman. Yan, Delikado sige, yan. mo. Delikado Bitiwan mo. yan, pre. Bitiwan mo. Ako nagsasabi sa'yo, bilutan mo lang. Kabila. Yan. Wag yan, iwan mo lang. Wag. Yan, ganyan lang mga kaji, ganyan lang. Pag bumalik to mga kaji, kinagat niya to. Kaagat to, magulat lang sana. Mga kaji, inom na ako ng coke ha. Ito pala yung mga ginagawa ng gagamba pag kami finish ball sila, babalikan nila. Pero delikado na naman! Ay, teka lang. Delikado Pero wala nang persa yung gagamba natin. Hindi delikado yung pwesto niya, pre. Agatan mo lang, huwag mo saputan. Sige nga. Ito naman mga kaji boy ito, nag-ano lang kasi mga kaji kasi medyo mahina na. Pero pag sinakmal yan, kaagat to. Kaya tingnan Pipiglas yan, mo mga ulit. kaisi. Pipiglas yan kasi nagpapahinga eh. Oo eh. Maganda nga nakakukon siya kasi nakapagpahinga na siya konti. Pre, galo konti para para agatin na. Agatin mo na nga sa atin. Mga kaji, ginagalaw ko na para agatin na ni Kois. Uy, makaalis na naman sa sapot to.
Ayun yung problema eh. Nasa ilalim na naman sa akin, pre. Kung paano na talaga ito kay Quiz dito mga Aji. Basta lamang tayo dito, isang alpas mga Aji, dalawang laglag yung kay Quiz, nalaglag dalawa, sa atin isa. Pero malabas na yung tagas ng gagamba niya oh. Parang nag-aantay na lang tayo dito. Sige nga, agatin mo nga sa atin. Sige na, agatin mo na. Para pumersa. Kung piglas to mga Aji, gaganyan tong gagamba. Pag once kinagat siya dito, gaganyan yan. Kasi may lakas pa to, pero alam mo yun. Ayun na, yan, oh. tingnan nyo, oh. Sabi sa inyo mga Aji, pipiglas to pag kinagat. Sige, agatin mo. Yan. Ay, sige. Sige. Nadibdiban nyo sa atin mga Aji. Malaglag ka lang, malaglag ka lang, malaglag lang, malaglag lang. ganyan na. Malakas na pala yung sa kanya. Ang lakas na mga Aji. Yan, sa baba. Ay, Oy! nalaglag. Nakadalawa Hold on. Ang lakas na pala nung kay Kois. Wala na to. Tanggalin na natin yung mga... Oo, mga ano na sapon. sagabal. Wala, ang lakas na pala nung gagamba niya. Pareho kasi nagpapahinga mga Aji ah. Pero wala na to. Ano tayong sili dito. Sayang naman yung pagkakataon. Uy, magat ng stick na naman. Ano nangyari sa'yo? Ayun na. Nangyari sa buhay mo, ba't kumagat ka ng stick? June, yung pwesto mo, ayusin mo. Nasa ilalim ka na naman. Sige, agatin mo na sa atin. SEA Games to. O yan. Uy! Ay, Yun, di ba yun, niya sa atin? yun, Wala na, yun, tapos yun. na. Naku, huwag mong uluan, pre. Tapos na mga Aji, di ba ulit yung sa atin? Wala. Okay na, wala Talo na. talaga to. Hindi na kumakagat. Wala na. Ayan. Okay na. Ah! Okay na. Huwag ka na mag-epic comeback. Grabe, sobrang intense ng laban, mga quiz. Grabe to mga Aji, grabe to. Pero Iba talaga. kudos sa dalawang gagamban to, sobrang galing. Voice TV, grabe. Grabe tong laro ng dalawang gagamba. Pero dapat talo na yun sa akin mga Aji. Kanina pa talaga. Naano lang gagamba ni Kuis, buntik pa. Nakapan sa kanina, umiilalim sa kanya. Umiilalim. Pero yun, admit defeat na to, talo talaga to. Ayan. Yun lang, hindi ko na sabihin yung score Oo. Tinahan mo ako pre, puro ano na. Puro bultong-bulto na. Ayun yung mahirap pagkahuli na. Yan mga Aji. Yung miss ko, tinatatawanan ako. Shoutout nga pala sa miss ko. Napaka-supportive. Ito mga Aji. Actually, yung misis niya gustong-gusto na mabilutan to. Ay, mabilutan. Matalo. Tama na. Yun. Okay, yan mga Aji, explain natin. So, nalo yan. Tingnan natin yung site natin. Community. Tingnan natin galing sa oldest. Oldest yung una natin papakita. Yan. Kitang-kita agad sino yung nanalo. Si Gary Embestro. Siya yung talagang unang nag-predict mga Aji. Check natin yung channel niya. Yan, nakasubscribe siya sa atin. Bali bago pa lang kami naglaban ni ni Quiz TV is nag-predict na talaga siya. Nilagay natin sa community yan. Siya yung una talaga nag-predict. Check natin sa Facebook kung legit siya. Check natin. Aray ko po, Ivana Alawi. Ivana Alawi, aray ko po. Cavite chapter. Yan, Gary Embestro, Gary Louie. Siya to. Chinik ko sa picture yan. Chinik natin yung picture niya. Tinignan ko kung hawig doon. Nasa YouTube. And na-message ko na to mga Aji. Bali siya talaga to. Yun, maraming salamat sa inyong lahat. And God bless po. Thank you. Merry Christmas. Siya to mga Aji. So yan, maraming salamat po.